Hello guys, when you are going to Mount Ugo, you will pass 5 gates. Okay, when you enter the gate, kindly close it when you pass by because there are cows that might get outside of the fence. So these 5 gates lead all the way to Cayapa, Nueva Vizcaya. Actually, the roads going to Mount Ugo are quite unpredictable. There are spots which are flat, and there are suddenly roads which lead uphill, and the ascent is quite radical, notwithstanding the fact that there are a lot of big stones and gravel and loose dirt. So be prepared for that. The journey of rough roads has only begun. You haven't passed yet the rough roads actually. Once you hit and reach the fourth gate, going to the fifth gate, the corrugation and the ascent and steepness of the path is quite difficult to negotiate. So you just have to work on your 4x4 and ascend slowly.
Kamusta kayo? Ah, Nag-camping kayo? nagdaan lang ako. Saan galing Kayapa? Kumusta daan sa Kayapa? Makitid ano? Delikado daw ang palabas doon ano? Parang ano? Lalo ng mga rats kung ano. Yung nasa gitna. Oo. Galing kayo ng Biskaya? Hindi kayo naligaw? Ay, nagtanong-tanong na. Maano rito? Matindi ang mga bato tsaka yung paikot dito. Hindi pa kayo galing dito? Matindi. Galing. Pero biglang pagano? Lulus ako. Oo. Luz. Malalaki yung bato dyan. Tsaka medyo may pagka-technical. Kaya naman ng motor. Kaya naman yan. Huwag ka lang mababato sa gitna. Sisave lang ka nun. Malapit na ba doon sa Malayo pa doon sa Camp 14? Kilometer 14? Hindi, may isang tulay, may isang gate pa, no? Isa pa. Kasi na lang, Parang dalawa. tatlo na ba? Apat? Tatlo ba lang? Tatlo pa, 5 lahat yan eh. Sige, ingat kayo. Guys, my sojourn or adventure coming over was primarily for overlanding, camping, no? I mean, camping at the same time. But as it turns out to be, my camping scheme is always the same. Whenever I set up my tent, whether it's a rooftop tent or a ground tent, the setup more always be the same, no? Halos pareho. What really struck me was the structure of the road, the pathway coming over. I mean, I was surprised that there are a lot of gapes and fissures on the road, no? Ruts, stones, gravel, loose sand, edgy cliffs, no, and pathways. As I said, as you near Gate 4 all the way to Gate 5, past Gate 5, the road becomes narrower, steeper, more inclined, more turns. It can easily be negotiated, provided you know your vehicle that well, using your 4x4. So the terrain here in Mount Ugo is, as I said, unpredictable. It might just dawn upon you that you're traversing a difficult, high altitude, steep ascent. And at the same time, there would be some situations where you will pass through flat and good roads, no? Good gravel roads. Yung medyo pino lang ang graba. So this is the scenario when you come over. I'm sure na lahat kayong pupunta rito would delight in exploring and traversing this not so much passed through road here in Mount Ugo. Marami ditong panggatong Pare, gusto mo, kumuha ka na. Nauwi, kukuha ako. Kung meron ka pang lulugaran dyan. May baon ako tapos naubos yung baon ko. Kukuha ako para di ba?
you'll be surprised as you go further on. The road becomes a lot narrower, steeper. As you fast forward to gate number 4, gate number 5, and kilometer 14, which is the campsite. So just brace yourselves, and you will see how steep the incline is. Okay, those guys that have gone to Barangay Takadang in Kibungan, Benguet would say definitely that this is far worse than Takadang. Ang Takadang, pag akyat mo doon, once you negotiate the steep incline and then go down and make a right angle turn, that's about it. But in this case, it's never ending. You still have a long way to go negotiating those steep inclines and right angle turns until you reach the summit. So, real talk, this is far more dangerous than Takadang. Well, actually, I should know because I've been there alone about last month or so. I tried going there and I proved to myself that, with a single rig and just my companion driver, we were able to scale the gates of Takadang. Thank the Lord. Pangilang kita ba yung takay? Apa? Tatlo ba lang sir? Hindi nga, tatlo pa. Just me.
doon. Oo. Sabihin dito, pare. Pare, talo takadang ito, pare. Takadang, daanan mo yung jack na ba ito, tapos na yun. Ito, walang... Oh. Jesus. Oh, pare. Oh. Wala na. Kaya mo lang, hindi ko na maantay yun, pare. Kasi pare, pag huminto ako, mahirapan na ito. Pag-aapak ulit eh. Kaya naman yun. Pag nagka-problema, tatawag yun. Kita mo ito, pare. Paliko, paliko. Ano kayo sa... Ayan. Balik ko. Kaya? Yan. Wala ECU. Oo. Ayan sir, hintay ka namin dito sa may patag. Tangina, wala nang patag dito. Puro patag, puro pahon. Grabe. Ganito, takatang pare. Ganito. Kaso may portion na malalaki ang bato. Parang pinasarap lang tayo kanina. Ito na yung talagang hirap, ano? Ang sarap kumuha ng panggatong. Ayun, isto. Hindi naman matatapos to. Ako, problema ni sir ay puro pa automatic pa man din. Bagay, pwede naman siya mag, ano, Marunong naman siya eh. hindi. Oh. Pangapat. Apat. Tuloy mo lang sir. Ay, puta. Pare, 5 gate lahat to, 5. Hindi kaya yan. Malayo ba yan? Malayo. Layo sir. Dito. Ako may kasalubong. Dito sa tabi ka naman. And then, May kasalubong pare, tabi ka. May kasalubong. Nasa Dumiretso ko na, tumabi sila.
sila, dumiretso ka na. Ako. Okay. Hindi, kaya ko dito. Oh. Di ba tinaman yung paha? Tumama ng konti. Ako.
pero pag nandun ka na sa katalikan, parang patag na, di ba? Malapit na tayo, nakalimang gate na tayo. Meron na lang tayong tatawirin na parang magkabilabangin. Tapos doon na. Lakas niya sa krudo. Malapit ng 1 up. Hello guys, eto mga 1 minute na lang. Nandito na kami. We have arrived at our destination at kilometer 14. Ay, ito na! Ito na pare! Hello, YouTubers. This is Charlie Villanueva. Ito, kasama ko si Randy Ponce. Nakapag-usap kami na pupunta daw siya ng Mount Ugo dito sa Itogon, Benguet. So I told him, why not sabay na tayo? So nag-hotel kami sa Baguio. We spent 1 night. And it was raining hard. No? So we were desperate. Sabi namin, ako mukhang uuwi tayo kasi kinontak ko yung isang taga Barangay Tinongdan na kung saan kami magre-register. At ang sabi sa amin, tuwing hapon daw naulan. Tapos kahapon, when we check the weather condition, may low pressure area, no? So I was worried, sabi ko, saan kayo makapunta? Balikbayan, kundi uwi na lang sa bahay. Kahit sa Aurora, may low pressure daw, raining, kahit sa Bolinao, Pangasinan. Kasi it only takes 4 hours from Baguio to Aurora and to either Aurora or Bolinao. So, to make the story short, the weather was favorable. This morning, the sun was shining bright from our hotel in Baguio. So, pupunta na kami dito sa Barangay Tinongdan, no? Malayo rin, 1 oras mahigit din, no? So, it's about an hour's drive to the barangay where we paid our... less than 1 hour. Yeah, give or take an hour, where we paid our fees, we registered our names, because you have to register. Like when I went to Takadang, I went to the municipal hall, nagbayad din kami doon, no? Huwag kayong basta-basta dediretso. Dadaan muna kayo, sign your name, mag-register kayo, and then pay para hindi kayo ma-penalize. Ano masasabi mo, Randy, dito sa ating biyahe dito? Ako nagulat ako dahil matarik din tsaka mahaba, no? If I were to compare this with Barangay Takadang in Kibungan, Benguet, in which case nagpunta kami ni Christian, dalawa lang kami, solo rig. Well, we were able to negotiate it. It was treacherous. There were a lot of hairpin turns, right angle, and steep, corrugations, unevenness of the road, big rocks to traverse. Marami din pag-agam-agam doon. Ang mahirap sa lahat yung may masasalubong ka. Single lane. Pag may nasalubong ka, sinong atras? Ang atras, yung pababa. However, kung walang atrasan, 1 kilometro atras ka para magkabigayan kayo. So that's one of our fears, that anxieties na siyempre it is a kumbaga an awkward situation na baka mamaya magkainitan, yung ganun ba, hindi kayo magkasya. So how will you address the problem?
But anyway, so what can you say, Randy? First time mo dito? Ako first time ko din. Siyempre, Oh, ano bang ano mo? Meron ka bang actually, maganda 'tong lugar ano, 'pag pinuntahan mo, napakalamig and, yun nga lang talagang yung road condition, very challenging ano. And, ang recommended talaga is kailangan naka 4x4 ka. Kasi baka hindi kayanin or naka-setup ka para at least yung sasakyan mo, yung pang-ilalim hindi sumayad. So medyo mabagal lang ng konti yung biyahe kasi kailangan mo siyang ihanap ng magandang puwesto yung gulong para dun sa lalo na yung mga sharp na bato 'no, iiwas-iwasan mo kasi nga baka mahulog yung mabutas ka, masira yung hindi, pero pang-ilalim mo. alam mo, if I may interject, Oo. medyo real talk, masama ang daan dito. Masama talaga yung daan. Masama, I Oo. mean, Kaya dahan-dahan lang, ako nga So, gumagapang mabagal yung takbo. Takbo mo, Tapos 5 Gs. naka-kuwan ka lang, naka-low ka. Kung naka-automatic ka, low. Tapos yun nga, kung ipo 4x4 mo siya, siyempre yung pinaka-low din. Oo. So, talagang yun lang naman. Pero sa tingin ko naman worth it na magpunta dito kasi nga ito yung sinasabi nga nilang adventure of a lifetime kasi nga life is short ano, kailangan nating i-maximize kung yung ginagawa natin na kung may mga free time tayo, pwede tayong ayan kagaya ng ginagawa namin, mag-adventure at the same time mag-camping. Yan yung isa sa mga magandang gawin, especially kung yan kagaya natin na nagkakaedad na. So we have to maximize yung free time natin. So yun lang naman. So kung may chance kayo no, meron kayo opportunity, pwede niyo isama yung mga kaibigan niyo, yung mga katropa niyo para i-explore niyo naman dito sa Mount Ugo. Actually, meron akong isang follower, nagtanong sa akin nung pumunta ako ng Takadang, "Sir, ano ba gamit nyo? H4 or L4?" Sabi ko, H4 is for high speed, L4 is for low. But to my surprise, nagpunta siya sa Takadang, pare. 4 sila, mga bata pa. Oh. Bago yung Ranger niya 4x4, nakataas, ang lalaki ng gulong. Alam mo nangyari, pinadala niya sa akin yung picture sa Messenger, nag-overheat yung transmission niya. Oh. Well, I don't know why, no? Pero meron din akong alam na nabalitaan na 4x4. Nung pababa daw, correct me if I'm wrong, no? Nung pababa daw, nasira ang preno o nag-overheat ang preno. You must know how to use your engine brake, whether it's automatic or manual. Ito kasi manual to. So, primera lang ko, gumagapang pababa, kung hindi naman masyado, nasa second gear, no? L4 pa rin. So, yun ang isang na para hindi lumusot ang preno nyo, hindi mag-overheat, you should use your engine brake. Tapos, I'd like to make mention, I'd like to shout out to Kirk Del Rosario of the Lost Boys. It is because of him, and it is because of his sharing his adventures to YouTubers, to the public, na kaming mga vlogger, kaming mga adventurer din, nakakapunta sa mga pinupuntahan niya. No? Pare, sinasabi niya kung saan magre-register, how far it is, magkano ang babayaran, etc. Lahat ng gusto mong malaman, sinasabi niya doon sa description. Yeah. So ako naman, ang unang-unang panayam ko kay Kirk, nagandahan ako doon sa Pantabangan Dam. Kasi doon sa Pantabangan Dam, kumuha pa ng permit, hindi ka basta-basta makakapasok sa loob Kumuha siya ng permit, ganun-ganun. Nung nakausap ko, sinabi niya kung the procedure, how to go about it, and I followed those steps. No? So I was able to come there. It's in my blog actually. Tapos yung Takadang din niya. Yun, so sinasabi niya yun. So yun din, I followed it to the letter, nakapunta ako doon. Pero siyempre ako kasi talaga, as much as possible, solo ako. Not that I don't want to join a group, but kasi ang concept ko niyan, pag solo ka, you can live anytime you want. You can live any day you want. Wala kang pressure, wala kang aantayin, walang aberya. Yun nga lang ang delikado, pag nasiraan ka, mag-isa ka lang di ba? Nung nakausap nga kami ni Randy, pupunta daw siya. Sabi ko, sige, schedule natin, magsabay tayo. So ito, magkasama kami. So it's what you call a body system. Body system. Kung masiraan siya, may kasama siya. Kung masiraan ako, may kasama ako. So no harm. No? I mean, two heads are better than one. Kaya salamat sa iyo, Kirk Del Rosario of the Lost Boys. It's because of you na kami nakakapunta rin sa mga napupuntahan mo. Yun. Tama di ba? Ano masasabi mo doon? Di ba tama yun? Sinishare mo, di ba? Oo. Kaya ito, nakatungtong kami dito. Akala ko,
ulan, akala ko uwi na lang ako ng Duguan kasi wala na eh. May low pressure area, umuulan sa Baguio. Every time you check the weather situation in all Oo. Cordillera Autonomous Region, all mountain province, umuulan. Umulan. Oo. Especially sa hapon. Doon nasa hotel natin, ulan ng ulan. Pero, well, I mean, thank God na nung paggising natin, masakit ang araw. Mm. So, naglakas loob kami na pumunta rin doon sa barangay, nag-register kami. Ayun, hanggang ngayon, napakainit ang panahon. Pero makulimlim. Kasi ano ito eh. Alam niyo, kasi ako, ilang taon na lang, 70 na ako. I'm just enjoying life, no? Life is short, tama yung sabi mo. Ikaw naman, wala ka pa senior, no? Wala pa. Pero ibig sabihin, Matagal pa. I mean, God has been good to you. Di ba? I mean, at this age, buhay pa tayo. Correct. Nakakapag-camping pa tayo, nakakapag-overland pa tayo. So, it's a passion actually, no? So, with that thought in mind, it's nice to be with you, Randy. Salamat at tayo nagkasama. Matiwasay, nakarating tayo dito. Bukas naman, day after tomorrow, Monday, bababa na kami. So, we paid the fees. And then, diretso na kami dito. Maganda pa noon, mainit, no? So, tuloy ang camping namin. Would you want to say anything in addition to that? Baka may gusto kang sabihin, i-add. Wala naman na. Yun na yun. So, na-mention mo na lahat. Oo. So, again, siguro, thank you sa The Lost Boys. Yan. Thank you sa Sila yung Lost Boys. nag-trigger kung paano kami nakapunta dito. Kung hindi sa inyo, nothing will motivate us to go outside. Yes. Kasi yung iba, siyempre, sinishare. Well, pinapakita yung vlog, pero walang details. Si Kirk, nagsishare talaga yan. Sinasabi niya kung step by step. Ito dinaanan namin. Lahat pinapakita. Like, 5 gate ang dadaan mo hanggang makarating ka dito. Lahat ng pinapakita, pare. So, malaking bagay yun kasi nag-guide ka. Di ba? It's a big help. So, salamat ulit. And to our followers, subscribers, especially you, God bless. Happy camping. Happy camping, everyone.